Hello guys! Mga explorer ko dyan. Kumusta po kayo? Ito po yung birdie namin na hey, hello birdie. Hi, hello. Hello guys! Good afternoon mga explorer natin dyan. Kumusta po kayo? Ito po yung aming ibon. Hi, blueberry. Say hi. Today guys, what we are going to do, we are going outside to collect some flowering seeds. Yung mga dried na guys, isi-save po natin for the next planting season. Yung mga flowering seeds ko na yan guys, as you can see in our previous videos, binili ko lang po yan sa dollar store, yung naka-roll. Yung may mga, yung may fabric, tapos ililay mo lang siya sa flowering bed. Yun po, binili ko po siya nung mga 2 years ago. Yung mga yun guys, hindi ko po alam ang mga pangalan nila, pero ang gaganda po ng mga bulaklak guys. Mga 1,000 varieties of flowers yata yun. Tapos, so ang ginagawa ko ngayon guys, pagka mag-autumn na siya, so nagda-dry na yung mga plants, ang ginagawa ko yung mga flowers nila, kapag ka nag-start na mag-dry na, I'm collecting them guys, and I'm preserving them, tapos I save them for the next, spring, and next summer, kasi kapag mga seeds medyo matagal-tagal talaga na tumubo. So, mga spring, ganun. Itinatanim ko sila. So, mag-wait ako ng mga a month, 2 months, 3 months, mga ganun. Bago sila umusbong, guys. No, by mid-June, July, ganun. It was really, yung summer na talaga siya. So, ang ginawa ko, guys, yung mga flowers nila, hinayan ko lang silang mag-dry doon, and then, kapag nahulog na sila ulit yung mag-grow sa sunod na season. Kaya lang napansin ko, ang dami palang flowers guys. So nang hinayang ako, sabi ko, hindi naman sila lahat tutubo siguro dun sa may bed na yun, kasi ang liit lang ng flowering bed namin. So sabi ko, i-collect ko kaya sila. So, ang ginawa ko guys, kinuha ko sila, kinat ko sila, and then I dried them. I put them in a container, and then I used them for the next season, and since then guys, yun ang ginagawa ko. How are you? How are you doing? Anong ginagawa mo dyan? What are you doing? Hi! Are you okay there? Come here! Come on! Seeds. Collect ko sila, and then ipapadry. Actually, may mga na-collect na ako na iba dyan. Ayun. So, ito yung mga lupins. Ito yung sinasabi ko, parang munggo guys, na may mga pads sila, maraming buto yan. Tatanggalin mo. Ayan yung mga buto. Kaya lang parang hindi maganda yung niya ngayon guys, yung mga bunga niya ngayon, kasi panay lang, bihira lang siya nung summer talaga kasi parang nakisabay nga siya sa pandemic guys eh. So ayan, hindi siya ganong maganda yung kanyang seeds. So I'm not so sure, hindi ko siya ihahalo dun sa mga old seeds na meron ako. Pero let's just try. So, hindi siya healthy. Ito guys, parang tumubo na yata yung seed niya dito sa kanyang sariling mismong flower. Nakakatawa. Ngayon ko lang nakita ganyan. Siguro yung seed niya talaga naging old na, tapos tumubo na lang na ganyan. So, here is our baby's breath guys. Marami na silang seeds. So, hindi ko sila kinolect lahat guys, kasi madami na akong na-collect. So, itong mga to, I just gonna leave them here, and they will gonna regrow next season. Marami pa nga yung mga bagong flowers pa siya. Pero, nagda-dry na siya kasi pa-autumn na nga. But these ones in here, I just gonna let them stay here, and then they will gonna regrow.
That's what I've said, kaya kinokolekta kasi napakarami nila guys, nang hinayang ako. As you can see, ang ganda-ganda nila kapag yung sabay-sabay mamulaklak. More nasturtiums dito, kaya lang itong mga nandito, hindi pa sila nag-dry. Marami pa silang bulaklak, hindi pa sila namunga. So we have to wait. Baby's birth yan. Our peony pods, hindi pa natin sila kukunin. Actually, mga old na yan, pero we have to wait. Hindi pa sila, may iba nga naglaglagan na. Yung pink na yan, ito yung kanyang mga dahon para silang mga carnation. Siguro variety siya ng carnation. Ito yung sinasabi ko guys, hindi siya maganda ngayon na season kasi panay ulan, so ang daming mga bugs. Yung flowers niya wala na. So ito, dadami lang siya ulit. Hopefully ito kasi yung sensitive na kind of lily, yung stargazer. So itinanim ko siya last year. And then pa-winter na, hindi pa namulaklak. Kaya lang yung bulb niya dun naiwan. So tumubo siya this year. Ang ganda ng kanyang bulaklak guys, kaya lang ito nga hindi siya magandang weather, kaya nasisira sila. Ang daming slugs din. Yung peony natin dyan, ganyan na lang ulit. Tapos na yung bulaklak, tutubo na ulit yan next year. Ito yung mga sinasabi kong maraming lilies, nagkaroon sila ng mga bugs dahil malaglag ulit sila, and then sila ulit yung tutubo for next year. Ito yung red na rose natin guys. Ang ganda-ganda nila guys, kaya lang ngayon talagang hindi sila gaano nag-prosper. Panay ang ulan. Tapos kapag maaraw naman, ang init-init. Tapos kinakain sila ng bugs. Ano pa ang pwedeng pangtanggal ng bugs? Pero actually guys, we tried naman. Mga caterpillars, tsaka mga yan yung maliliit na parang moth. At saka yung mga ladybugs.